ng taktika ng militar. Hirap at parusa ang aking naranasan bago magkaspil hanggang sa libingan. Setyembre ang buwan nang kami ay maasay doon sa biguran. Alauna ng gabi nang kami ay banatan. Ang mga rebelde silang aming kaaway. Mayroong isang araw kami ay naubusan ng rasyon na bala, ulam at pagkain. Mag-uumaga na nang matapos ang labanan. Pag-awi ng usok, bangkay ay nakakalat. Umiga company ng Philippine Army. Sila ang dumating na aming reposter sa Alga Company ng Philippine Marines. Kami ang stay fighter sa Bukuran, Basilan. Mayroong isang araw ako ay nagkamalay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, Bukuran, Basilan. Akala ko noon mundo ay katapusan. Sa nagbabagang anyong kampay ni kamatayan. Umiga company ng Philippine Army. Sila ang dumating na aming reposter sa Alga Company ng Philippine Marines. Kami ang stay fighter sa Bukuran, Basilan. Mayroong isang araw ako ay nagkamalay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, Bukuran, Basilan. Akala ko noon mundo ay katapusan. Sa nagbabagang anyong kampay ni kamatayan. Sa nagbabagang anyo